masye tangan ikaw wakte pake narite na toto. Oh ay na to ay akinumiyaki Ritauran take iman na yo. Nakabusin ako Tepanang popo ni Karaisin Level na bantenta pakeya Kinuaki may kitiw nene ayo tanim na ata. Ahaha Tauran take iman na yo. Inanonne teruru ni kasirina. Inanonne teruru ni kasirina. Antay neye ay tapo araw ay kakami pun pananay yakin ako. Yakitarang pantay ko koro kondi ko yukiyaw. Irawawan ni yaro kawari uniti ang ayaw na baw. Kaburara yakin ako ay papon na kaya siyaw ng koe. Ponnake siyaw ng koe. Ponnake ritaw ng koe. Tauran take iman na yo. Si parete tay ni karaw nano are riti ngayon ni kakarbarpa kakinano. Tauran take iman na yo. Akiamo ana ngayay sita ni papere nanon te kakarata kau nang kuaw kayaw naki totoki Lemaya iman na yo. Ay kawarao teman na yo. Ay kawarao Kona siyo'y tukin age Karnano ni Marawa kita na ko. Tauran take iman na yo. Iisipong nga ya tauran tipo Konaw pa'y te kaya yo yanaw niyo. Yamangani matang kayo. Ribu kawag ikaw. Ribu kawag ikaw. Patita patauran kay patita patauran kay Ritauran take